Rise and shine mga ka-Respeed. Today is your reviewing, reconnecting at restoring order. Ayusin na natin ngayong araw. Alamin natin ang swerte ngayong araw ng Martes. Simulan natin sa mga pinanganak ng Year of the Rat. May realization na hindi kailangan manalo sa lahat ng argumento. Minsan, I am sorry is the real victory. Green at 7. Ox na tayo! Maraming gustong humingi ng tulong. Ikaw ang maaasahan ngayong araw gamitin ang steady